Nagsagawa ng kilos protesta ang mga health worker ng Dr. Jose Fabella Memorial Hospital sa Maynila para ipanawagan na ipasara muna ng 2 linggo ang naturang ospital. Ito ay para bigyang daan ang disinfection dahil aabot na sa 50 health workers ang nagpositibo sa COVID-19. Ayon kay Dr. Margarita Esquivel, ang presidente ng Employees Union Alliance of Health Workers ng Fabella Hospital, hindi na susunod ang health protocols. Kulang din anya ang personal protective equipment o PPE ng mga health workers para ipanglaban sana sa COVID-19. Wala rin anyang maayos na quarantine facility para sa mga health worker na nagpositibo sa COVID-19 at sa halip ay inilalagay lamang sa isang tent. Dahil gusto po naming madisinfect po ang whole hospital, hindi po pwedeng madisinfect by area dahil ang kalaban po natin ay traidor, yung virus. So kung ang nadisinfect po ay isang area lang, baka po tumalbog naman yung virus na iba sa another area. Siguro po, it would be better kung sa buong hospital madisinfect at baka humawala ang problema namin sa mga empleyadong nagpa-positive sa COVID. Eh, kailangan naman po sanang yung mga pasyente din ho mismo magkaroon ng tinatawag na mass discharging para at least kung ano po, aware po sila ang nangyayari dito sa amin ay hindi na po kami safe pare-pareho. Hindi na ho namin alam kung sino ho ang carrier. Kung carrier ho ba mga pasyente o ang mga empleyado na po ang carrier, kaya ang mga pasyente ho ay napapositive din po. Ayon kay Rodolfo Aala, 18 taong nursing attendant ng Fabella Hospital, dahil sa kulang na ang mga health worker at sa dami na rin ng pasyente, aabot na sa 12 hanggang 16 na oras ang kanilang duty sa isang araw. Wala rin anyang maayos na benepisyo na natatanggap ang mga health worker. Wala ring alok na libreng transportasyon para sa mga health worker para makapasok sana sa trabaho o di kaya ay accommodation man lamang para may pansamantalang matuluyan. Napakarami na na empleyado na positive sa COVID-19 na hindi nabibigyan at hindi natutugunan ng maayos na sistema. Walang maayos na pasilidad para sa mga empleyado ng Fabella. Walang maayos na sistema, hindi makapag-provide ng maayos na PPE. Ganun na rin po yung mga gamit na gloves at other na benepisyo po namin na sa ngayon po ay kulang na kulang kami. Problema rin ngayon ng Fabella Hospital ang pagdami ng mga pasyente na nanganganak. Ayon kay Aala, 7 bagong panganak na pasyente ang sama-samang nahihiga sa 2 pinagdikit na hospital bed. Kasama na rin doon ang mga bagong silang na sanggol. Minsan nakaka-encounter kami dyan na mga nanay na nagsisinungalin na yun pala ay COVID positive. Ang nagiging problema, yung mga nanay na yan nahahalo pa doon sa ward. Kaya labis na nakakabahala at baka mamaya kami pa yung sentro kung bakit dumami yung COVID-19 dito. Ipinapanawagan ng mga health worker ang pagbibitiw sa pwesto ni Dr. Esmeraldo Elim, ang direktor ng Fabella Hospital, dahil sa kababayaan nito sa pagtugon sa COVID-19 cases. Matatandang ilang health workers na ang dumulog kay Pangulong Rodrigo Duterte at umaapila na higpitang muli ang quarantine protocols dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Agad naman na tumugon ang Pangulo at pinairal muli ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila, Laguna, Cavite at Bulacan. Sa pinakahuling talaan ng Department of Health, umabot na sa 106,000 na kaso ng COVID-19 ang naitatala sa buong bansa, habang mahigit sa 2,000 na ang nasawi at 65,000 naman ang nakarecover. Chona Yu, Radyo Inquirer 990, Bayang Nagtatanong, Mamamayang Nag-usisa.